Tatlong katao kabilang ang isang senior citizen ang nasugatan sa banggaan ng kotse at motorsiklo sa Matubato Bridge, Barangay San Francisco, Ocampo, Camarines Sur, alas 5:10 ng hapon kahapon. Ayon sa ulat ng Ocampo Municipal Police Station, pauwi na sana sa kanilang tirahan ang mga sakay ng motorsiklo na minamaneho ni alias Ruby, 42 anyos, kasama niya ang kapatid na si alias Renalyn, 21 anyos, at ang ina nilang si alias Lenny, 73 anyos. Napawang residente ng naturang lugar nang mabangga ng kasalubong nilang kotse na minamaneho ni alias Rodrigo, 69 anyos, residente ng Naga City na galing sa Tigaon patungong Naga. Sa lakas ng pagkakabangga, nahulog sa ilog ang backriders. Agad silang dinala sa Bicol Medical Center at kasalukuyang pang nagpapagaling. Base sa investigation, yung vehicle 1 na Genesis Scope ay sumalubong po doon sa linya ng Rossi motorcycle. Kinain niya po yung linya. Kaya yung backride po ng motor ay tumilapon po doon sa may tulay. Nahulog po yung dalawa. Sa ngayon, wala pang naging pag-uusap ang dalawang panig. Samantala, 3 rin ang nasugatan sa sagian ng dalawang motorsiklo kagabi sa Yawa Bridge, Barangay Rawis, Legazpi City. Lumalabas sa investigasyon na galing Rawis binabaybay ni alias Wody, 46 anyos, residente ng Barangay Orosite, Legazpi City, ang kalsada patungong Barangay Bunot, nang masagi ito ng motorsiklo na minamaneho ni alias Bert, 28 anyos, residente ng Tabaco City. Lulan ang 23 anyos na si alias Joy, residente ng Malinaw. Pawang sugatan ang 3 sa insidente. Mapod kayan, kaya may gari nasagi kay itong vehicle to, din nahulog subayong. Din pagkahulog ka ito, dumanagayguan sindaning pagkatumba kang both vehicles. Anyway, ining so mga drivers okay na po sinda, nakaluwas na po sinda. Kaya lang, so backride kay ning sarong vehikulo na taga Malinaw, nasa hospital po under observation. Nananawagan ng Ocampo MPS at Legazpi City Police Station sa mga motorista na maging alerto sa pagmamaneho upang maiwasan ang mga aksidente sa daan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.